Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Welcome to another slime experiment. Meron tayong pink water beads dito at itong peel-off mask. At kailangan natin ng tubig, contact lens solution, at baking soda. So, magsimula na tayo. Ito, i-arrange muna natin. At, ilalagay na natin yung peel-off mask dito sa maliit na mixing bowl natin. Okay. Tapos ay maglagay ng konting tubig at ihalong mabuti. Then, maglagay ng konting water beads. Ayan. Okay, ang gandang tignan, parang mga sago. Okay, tapos ay ilagay natin ang baking soda. So, eto, konting-konti lang yung kailangan natin dito. Ayan. Tapos ay i-mix ito. And then, itong contact lens solution. Tapos ay mix, mix, mix. Okay, so i-mix ng mabuti. Ayan, medyo sticky na ito. Ayan, nag-stick na yung water beads at itong slime natin. Okay, so tatanggalin ko na dito sa ating mixing bowl at manually mix it by hand. So, ayan. Oh, no. No. Ayan, nangatanggal. Oh, ano ba yan? Eto, at nangalaglag yung mga water beads. Oh, di ito maganda. Ayan. So, natatanggal talaga. Tapos, dumidikit pa yung slime sa mga kamay ko. Pero, ang ganda tignan ng slime na to dahil pink ito. Oh. Ayan. So, sa nakikita ninyo, ang daming nalaglag ng mga water beads. Ayan. Pero, okay na yung slime. So, masarap na itong hawakan. At maliban sa mga water beads na nalaglag, masarap itong hawakan at laruin sa kamay. At okay na din yung consistency niya. Ayan. At pink na pink yung kulay nito. So, gustong-gusto ko ang kulay na to. So, ayan, nalaglag uli yung water beads. Pero, sana ay nagustuhan ninyo ang experiment kong ito at nasiyahan kayo dito. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel para mapanood ang iba pa naming mga videos. So, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Hanggang sa muli, paalam!